bakunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bicol Connection. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno. Relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Good morning, welcome sa programang Bicol Connection. Ngunya na aldaw na Lunes, pizza 15 ka na bulan. Na ay pangyayari ano ni Paddy ba kung ano na kita? August 15. Ini kang kalendaryo ta. Nailing ko July. August 15 kita. Ay naku lang bilis ka aldaw. Swireldoan po ngunyan sa mga maswireldo. Sa mga manswildo dahil maswireldo. Oy, magtagatipid. Tagrabe po, mahal kan barakal. Talaga. Sa lado teknikal, ang sa kuyang mga partner digdi. Ang sa kuyang idol, paring Charlie Binaoba. Sa information niya, ang digdi si Aldrina Orlanda. Sa opisina, si Ma'am Kayla Ligasyon. Yan man si Karundang Philip Barasena, Karundang Rocky Bayubo, asin mga pag-iriba, may meeting kita dangon niya na alas 9 pala na, no? O, kaya po dantaan gabos na mga pag-iriba sa Radyo Ronda. May paapod na meeting kita ngon niya na alas 9 ng pagkaga. Madali na po kaya ang Pinya Francia coverage, ano? Kana sa tuyang station. Kadakol dapating bawal sa Naga Bagaraki. Parang siya, pag day kada bakunado na taga-radyo, day ka man nabustiran, day ka kahit palalaogon duman sa Naga, tatibaad maulakitan ka ning, o makaulakit ka ning COVID. Manama bagang COVID. Ano mo yan, positive kayo sa Naga City, sa Kasakamso. Pero naglilikay manggiraray po ang lokal na gobyerno baga. Kanso dading Naga, pag daay da bakunado, daay ka palalaogon sa Naga para sa coverage. Pero sa piyesta kayo, si makikipagpamiesta, di na magsasaroon yan na hagadan pa ng vaccination card kung ika bakunado or kung ika man po ay nabustira na. Ano? Oy, good morning sa mga Facebook Live viewers ta na
watching. Lalong-lalo na sa satuyang Super Angel Sister Monica Perique. Thank you so much sa mga ayuda, no? Na daing huraw na nagsusuporta sa satuya sa mga programa ta. Sa pag-share kan satuya mga programa sa RPNDC kay a million thanks sister ko. I love you so much. Mua. Sabi ni Hermanang Monica, good morning po sa inyong lahat, Brother Joe at sa lahat ng staff. God bless always po. Sige. Always watching ang sa kuyang sister. Thank you so much. Sa may mga kumpleanyo, happy birthday and may you have many more birthdays to come. Hoy, burokasa na naman po ng klase, face to face na po, ngani kayo na po. Kaya magde-disponer na po nin mahatod sundo sa mga estudyante nindo, sa mga kinder, sa mga kinder pa sana, elementary. Kaya po pa pong hatod sundo yan sa mga eskwelahan. Igwa nga is grade 1, grade 2, grade 3, nagdididi pa. May mga estudyanteng grade 1 na, grade 2, nagmimirimi pa. Ano ba man kaya na kinder? Kinder 1, kinder 2, may mga balon-balon pa yan yung tsupon. Nagdidiri pa yan sa tsupon. Pero pwerte, maugma yan. Naan mga estudyante, mga kakian mag-start sa kindergarten. Kinder 1, kinder 2, mas matalino po pag minaagi dyan. Kampanahon na napod kayo katon. Itong Lola Ansing ang para tuklo kayo sa katon. Itong A, I, I, O, O. Yan. Ba, Bi, Bi, Bobo. Uingon yan, ang mga aki, matitibay na sa computer. Dahil may mga subject na tulos pang mga kaki aning na computer subject. Sa mga gadget, mga hobbies ngo niyan, mga kakain ngo niyan, abang titibay na. Kaya logi kita na mga daing subject sa computer ta talagang madiscovery ka sa diri mo kung paano. Oy, sa may mga kumpleanyo, happy birthday and may you have many more birthdays to come. Magpakanton ka mo ano po. Kung mayong kanton, di magpa-pansit na sana. Pansit ba to? Okay na yan. Pagbaba po sa presyo ng krudo, posible gasolina. Steady ang presyo. Paano daw yan ang nangyayari? Ang presyo mo niyang kan diesel, gasolina, aros para riyo na baga. Kaya daan ang pinagkaiba. Mas mahal na nga ning kadikit ang presyo kan diesel kaysa sa gasolina. Ang problema ta sa pagparauran po sa Bicol Region, lalo na sa Partikan Rinconada, tubig baha. Yun yan ang saro sa problemang dapat resolveran kan mga nakaturukaw na alkalde. Kan parting ini kan Rinconada, asin Albay, Kamsur, asin iba pa sa Bicol Region, na mga kababa na lugar na nasasakitan po sinda sa pagbiyahe. Lalo nito mga motorista. Baha. Pag nag-apaw ang tubig ba sa mga mayor na tinampo, mawalat po yan yung laboy. Maalpog. Masanit, malanit sa dungo. Sa kapiligro po sa mga biyahero. Kung malaboy po ang mga tinampo,
Saro ini kaya sa problema nga haloy-haloy nang di na-resolveran kan mga opisyal kang gobyerno. Kung paano po makapakarhay po ang mga drainage canal, asin mapag-ibuhanin na spillway, lalo na po sa may partikan balatan. Kaya puan po ang spillway kang luluwasan balatan, maayos po ini. Permina sana po bagang bahala dyan. Dangan magkaigwa na po ni tamang programa kayo ni ang municipal engineer, ang municipal mayor kan balatan. Ang sangguni ang bayan, magtarabang na kamo, ihagad na nindo ning tabang sa national government, sa government, sa gobyerno probinsyal. Willing po yan magtarabang sa endo. Si Governor Luigi Villaperte, matabang yan sa endo. Si Congressman Mix Villaperte, matabang po ini sa problema nindo. Sa permina sa ng apaw nin tubig baha ang spillway kang luluwasan balatan Camarines Sur. Tarabangan na po nindo yan. Kung pwede, gumibo na dyan yung talaga, itong mataas ng tinampo. Kung paano yung gigibongkan sa to yung mga matitibay na engineer kan Department of Public Works and Highways. Iniman pong regional office kan DPWH sa Roman ining dapat kayo ni pulpugon man eh. Kung si man na kontraktor, nagbugtak ng drainage sa kanal sa partikan Santa Teresita, pasiring sa may partikan Perpetual Health, tagaro may dayang nangyari. Nabako man pong gabos kinalutan talaga ng drainage kanal, ang mga gilid kan tinampo sa right side, para kuta na itong tubig ba dyan, diretso na kuta na sa kanal, di mayong tubig maapaw sa mga tinampo. O pag makusugon pa oran, pati yan Santa Teresita, Perpetual Health, enterong na the-damage man, itong mga gapo, mga baybay, daga, re-relatong na sa tinampo. Perwisyo sa mga motorista, delikado pang may maaksidente. Kaya dapat imbestigaran ini. Ining contractor man na ini, kan DPWH na pinag-implementar na drainage canal, dyan sa may partikan Santa Teresita Perpetual Health. Kung napaano po, tarog kayo na ang resulta. Sayang kang milyon-milyon na perak na ibinububo kan sa tuya pong gobyerno. Ang gobyerno willing man, kundi ang implementasyon ang palpak. Ay ano na tayo, Diyos ko. Mga engineer, kan DPWH Region 5. Saka ining engineer tadigdi, di isa ringkonada, agaro bagada ilamang kay gawid ka mong pakiaram pag ang implementasyon kan project hali sa DPWH Region 5. Dapat ini-inspection po nindo ang implementasyon kan project kan mga kontraktor. Kung nagigibunin na, kung nagsusunod talaga sa program of work or DAE. Ay, good morning dyan sa Partikan Bula, kay Mayor Migay Ibasco. Yan man dyan si Secretary to the Mayor, Councilor-elect Greg Pontanal. Good morning. Lalong-lalo na kay Councilor Inton Paro Balyibar. Ay grabe ang pasasalamat niya sa mga taga-Bula na nagboto, nagsuporta sa iyang kandidatura, kaya po nailir po siya sa kalgong Municipal Councilor kan Bula, Camarines Sur. Good morning sa pamilya Paro, pamilya Balyibar, sa nangurog na kay Councilor-elect Inton Paro Balyibar. Good morning, sir. Ay, good morning sa mga pag-iriba. Rayaw na digdiyo. Talagang full force in gigibo na special coverage kan Radyo Ronda. Sa kapistahan ni Nuestra Señora de Peña Francia, ang patron po kan Kabikulan.
ang mga panata kan mga deboto, lalo na itong mga foreigner nagdadarayo sa Naga City, sa Bicol, mga debotos ni ina, mga Bicolano na naka-register pa sa ibang bansa, naka-register sa iba-ibang lugar sa Pilipinas, naporli na dayo po sa Naga para maging witness, mag-obserbar, iba man, iba sa pagbuya, lalo na sa traslasyon. Tadyan po, magkakaigwa na kita, balik na sa normal, balik na sa mga activities ang Naga City. Traslasyon procession, civic parade, military parade, yan ang pinag-aabangan kang gabos na pluvial procession. O yan, saruin sa mga highlights, ano. May Miss, ano pa kayo? May Miss Beauty Pageant pa. May Miss Bicolandia. Yan. Kadakol na mga activities po. Pero nag-istrikto po ang local government sa pamamayo ni Mayor Nelson Legacion na itong bakong-gayong mga bakunado, lawa mga taga-media na mga coverage, dapat day palaugon. Pero kung bakunado, lalo na kung nabustiran ning first booster, adi palalaugon po kamo para mag-coverage. Medyo stricto nga niyan, may COVID pa, sabi ni Mayor Legacion. Maray na naglilikay nga kita. Dahil maiwasan po na mag-suro-suan na naman ang mga tao sa siyudad ng Naga. Oy, advance happy fiesta ha. Kay Congressman, former Congressman Salvio Sal Fortuno Senior. May arong bagasinta sa Naga sa Partikan Calauag. O pag Sabado o na ano yan, na handa yan. O iba man itong mga yan sa may barangay Pransya, tanaharanda man yan, Partikan Pakol, Sunday. O kaya pag Sabado, garo dinadayo man dyan si Kung Sal. Ano kung mahanda pa si Kung Sal? Sa Calauag, ano, sa endang residensya. Good morning man kay former Congresswoman Jocelyn Fortuno, kan Rinconada area. And good morning man kay Vice Governor Sal Fortuno Jr. and family. And good morning man kay Mayor Persimbulan kan Nabuak Camarinesor. Dahil na lamang ako nababati ni Joe William, sabi ni Mayor Per. Kaya sabi ko, Honorable Attorney Fernando D. Simbulan and family, one of our sponsors, kaya ni pong Piña Francia coverage. Good morning and thank you so much, Mayor. Bueno mga tugang, mabalik po ang sa indong lingkod, aratsan lang, may meeting po kami, ano?
An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong iBerry. Pangalan po natin? Ako si Ronaldo Budisto, 59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng iBerry? Then, dati ako cook, then diabetic ko. Tapos, hindi na ako malabo ng mata ko. Then, lagi na utiri ng mata ko. Ah, so dahil pala sa diabetes. Narinig ko ng Iberia, try ko, ilang bulan, medyo may ano ng mata ko, ikikita na ko. Yun, tuloy-tuloy na ako ng Iberia. Salamat sa Iberia. Kayo din, may limas mata, try nyo ang Iberia. The best. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Aha. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pagkuha ko Trisol, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Doc, ano po ba yung booster shot? Fully vaccinated naman ako. Kailangan ko po bang nito? Oo, kailangan pa rin natin ang booster shots. Ang booster shots ay dagdag na COVID-19 vaccine na ibinibigay sa isang tao para maibalik ang proteksyon na humina o nawala. Ito ay ilang buwan matapos makompleto ang naunang mga bakuna kontra COVID-19. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas. Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Ang Radyo Ronda RPN DZKI Iriga nakikisumaro kag kapiyastahan ina patron kan Bicolandia Nuestra Señora de Peña Francia. Bot niya magpasalamatan ang mga mayor na sponsors kan gigibuhon na misa sa Peña Francia sa kapiyastahan ni ina patron kan Kabicolan. Honorable Sal Fortuno Jr. and Family, Vice Governor, Province of Camarines Sur. Honorable Vic Ramos, Vice Mayor, Bato Camarines Sur. Iraga Eagle Club, Eagle Aris Hermoso, Club President, Tags Original Online Shopping. Mr. and Mrs. Jose Abinal Santiago Yang, Nabua, Camarines Sur. PSMS, Edward Arnel Dacara and Mrs. Annalyn F. Dacara, Pili MPS and Bonneville Garden Homes. San Nicolas, Iriga City. Cherry Fresh Purified Alkaline Water Refilling Station, care of Miss Cherry Culiada, Zone 5, Buencitia Street, San Francisco, Iriga City. Zion Hotel, Masoso Spring Resort, Iriga City. Cheryl A. Moran of Cheryl Beauty Salon, San Jose, Iriga City. Honorable Edsel Di Maiwat, Vice Mayor, Iriga City. Ariel P. Blanco, Market Officer, San Francisco, Iriga City. Belen Lying In Clinic, Baao, Camarines Sur. Owned and managed by Honorable Councilor Gali Bayos. Mr. and Mrs. Andres Acacion Jr. and Family, San Francisco, Iriga City. Lucky Best Enterprises, Iriga City. Dina H. Buro, San Esteban, Nabua, Camarines Sur. Almonte, San Vicente Sur, Iriga City. Buracan Sariles, PNR Site, San Francisco, Iriga City. Managed by Joanne Marie G. Vera. Oralios Funeral Homes, Mr. and Mrs. Joe Manrique Oralio Proprietor, San Isidro, Iriga City. Bicolandia Glass and Aluminum Supply, care of Arnel and Helen Tan, Proprietor, San Miguel, Iriga City. Maria Leonora Casiao Periabras, Nabua, Camarines Sur. Iriga Joe Hardware and Auto Supply, owned and managed by Engineer Michael and Gigi Ngo, Iriga City. Doce Ibarreta Amanse, House of Representative, Quezon City. EA Saludo Construction and Supply, Zone 1, San Agustin, Iriga City. Owned and managed
Marriage by Mr. and Mrs. Eddie Saludo, Councilor Alden I. Galyarte, Nabwa, Camarines Sur, Nenita Marmol Gregorio, Carcedonia Street, San Isidro, Iriga City. Management of Philippine Coconut Authority, care of Mercy Salazar, Branch 2 Manager, San Isidro, Iriga City. Nakings Pole Water Refilling Station, care of Ani Baracena Bagaporo and family, proprietor, in front of San Isidro Elementary School, San Isidro, Iriga City. Barangay Kagawad, Chris Ablan, San Jose, Baaw, Camarines Sur. Punong Barangay, Ami H. Olea and Council, San Juan, Iriga City. Dr. Dennis Romeo M. Berinya, Medical Surgical Ambulatory Clinic number 333, San Nicolas, Iriga City. Engineer and Mrs. Pobleo E. Cortez and family, and Engineer Ives Igana Cortez, Iriga City. And Honorable Nikki Lagrimas Katimbang, Iriga City Councilor. Sa Saindo po Gabos, Diyos mabalos. Mga tugang, balik kita sa programa. Pasensya na, nagkaigwa lang pong meeting kita ngunyan sa RPN DCKI ang gabos na staff. Personnel and staff kan RPN DCKI. So, balik kita sa programa. Oras na ngunyan, alas 10:12 nin pagkaaga. Sa mga nakatutok ngunyan sa Transistor Radio, good morning. Sa mga Facebook Live viewers mi po, good morning, good morning. Si Hermanang Monica Periqui, always tuning in, good morning. Si Hermanang Melanie Mendoza, good morning. My angel sister, mga angel sister ko eh. Si Hermanang Marua Yazero. Si Michelle Pasiti, good morning. Si Mary Joy. Oy, good morning man kay Auntie Marlene Habana Neo. Nasa Canada, ano? And si Ninang Auntie Nori Ellington. Ang Pilipinang maaguming US Navy, maraming buhay. Kaya inaanak niya pag nagbalik bahay niya. Gulpi na ngayon kung December na napalihis. Kaya ngayon, biyo-biyoong ko na lang. Ay salamat niya ako, Auntie Nina. Siriman po sa mga chopper, basta't driver, sweet lovers, good morning. Good morning man kay Ilcid Orillosa kan siyudad nin Iriga. Siring man si Kagawad Leo Sumpay, good morning. And si Idol Saldo Villagomez, pero yung nakatune inyan sa Toya, good morning.
Mga tugang, mga benepisyo da kan solo parents, posibleng ma-receive na sa maabot na bulan na Disyembre. Padagos na pinaghahandaan kan DSWD. Kadakol po kay mga solo parents na sasakitan man sa pagbuhay, lalo na kung sulo-sulo ka mananggad, ang nag-aasikasong magtaguyod kan sa imong pamilya, kaya puan ayuda man siyempre kan sa tuyang gobyerno, ha? Lalo na kung may mga estudyante pa, may bayaran tubig, kuryente, pang-load kan estudyante, aba, mamumroblema po talaga sa panahon na inian mayong kapartner sa buhay. Mga solo parents, good morning. Grabing pagsubok pa ang inaaragihan. Pinirmahan na po ang pagbilog ng grupo na mangangataman, mangangasiwa sa pagtatatag ng implementing rules and regulation, mga panuntunan para sa Expanded Solo Parent Welfare Act o ang RA Republic Act 11861. Target po na ma-receive ang mga benepisyong ini kan sa to yung mga solo parent ngunya na bulan na Disyembre, ngunya na taon. Kung mas maamay po mas marami. Kabilang po sa mga kabali sa mga benepisyo, iyo ang 1,000 peso subsidiya. Gigikan po sa local government units ninduha. Automatikong miyembro sinda kan PhilHealth. Makamakom ng benepisyo yan kan mga solo parents na automatic maging miyembro na po kamo kang PhilHealth. Tapos sasaguto na gayud kan DSWD ang bulan na nahulog. O kaya kung ma-hospital ka mo, automatic may deduction po ang PhilHealth sa hospitalizations bill, hospital bill. Igwa pa po ang solo parents, 10% discount sa tuition fee, 15% discount sa school supplies. Exempted po kamo sa value added tax para sa pagkakan kan mga akin nindo asin gamit arog kan mga diaper asin iba pa. Prioridad man po sinda sa pag-apply sa trabaho. Pero sa mga bagong benepisyo na iyan, priority man po sinda sa inaapod na 4Ps. Itong mga membro dati kan 4Ps na mga may kaya man sa buhay, i-disqualified na yan. Taranggalo na sa lista, i-rebay na ito mga solo parent. Saka ito talagang mga tios po na pamilya o karapat dapat na maging membro. Iyon ang ibalid dyan sa lista na yan. Agad daw, may report ali sa Lawas. Garo nasa linya ngunya ng sutoy mga pag-iribang mga karonda. Agad daw, receive yung time report magali ki karondang Rocky Bayobo. Rocky, maray na ramrag ka mo. Salamat, Jo. Maray na agad na mga paratabay sa mga dagdag niya to na mga informasyon sa lado lokal at kaduaan kan na Pulanggi. Yung ngunyan ninyo ang obserbasyon kan na mga taga-baduaan kan na Pulanggi o na paano marisolbiran ang alatagat na poblasyon kan sinabit ng baduaan katang nakaging Sabado adin man kaso hapon sabi karon ng radio pinabahaan na katinduan kan baduaan ng Pulanggi adin man dyan sa may parte kan barangay Balangibang na kung nasa iman na ini kinakaipukan na religyuhan kan alkalde adin di sa baduaan kan Pulanggi sa pagin ni Mayor Adrian Salceda na kan na panahon ni Mayor Andy Ariola Mariscotes na nakaplano na po tanan na marisolbiran alagad dano niyan na maduwang pulo na ang
pagiging alkalde kan na Banluan in Pulangi ni Mayor Adrian Salceda, alagad karo mayo pa lamang na sasabi kung na rin marisildiran ang pagbaba adig din sa Banluan kan na Pulangi. Mismo ang singko kan Pulangi. Pero maraming sana ang Kuya Digditabi karon daga Joey iyo po ang mga laboy mga laboy ang natatada pag nawara na ang tubig adig di sa Banluan kan na Pulangi. Dapat kayo lalo na kung nag-iinit-init na tabi ka na Joey na mamaraan ito mga laboy na masaraton kung na aagihan mo ang mga nagkamara ng laboy digdi sa sentro kan na Pulangi tabi ka na Joey. No. Yes, iyan ang nangyari ngunyan digdi. Kaya so pinagyagi mo man kan alkalde digdi kan na Banluan in Pulangi, garumanyo lamang na itutumpit ang tinampo sa Bureau of Fire Protection. Ano kaya yung kayo din na Salceda kung palpak man ang ano kayo maalamang aksyon na ginigibo saka nag-aasa ka na sa dikta sa iya kan sa iyang uncle kan sa iyang tito Congressman Joey Salceda gayod. Yung nga yan nakaroon ng Joey sabi nga ni anin na basta si Congressman Joey Salceda pa ang namamayad pag-digdi sa Albay anin na hindi bali magkatapos-tapos at mga proyekto ang importante yan daan mahalaga. Kaya iyan na sabi karon da nga Joey sabi nga ni kayan abukan na tultol na serbisyo kundi nga natataparan kan na kwarta ni Congressman Joey Salceda. Yan lang. Kaya na dumas sa 2nd District kan na probinsya ng Albay. Yan sana ang problema Kaya dyan. taro pa rin sabi karon da nga Joey ini man sa tuyang amigo na pa-importanteng maray si Peter Encisa na pagparapahalaton ka dadaraw ka pa duman sa Manukan pagparapa tagadong ka kan pagharuapulas ka na sa iyong mga manok tabi karon Na pangyayari siya ano ang position mo niya ni Peter Encisa kay Congressman Salceda? Sudah tigiraray Ayo dati. Yo dati tigiraray na ako yan transaksyon niya kay Congressman na Joey Salceda. Pero basi nga na yaw siya duman nagmamanear pa siya kang administrasyon ni Mayor Adrian Salceda. Ay pangyayari ano? Kaya doble kuya niya. At malangan ni dakulan mga nag-ahalat sa iya so mga ibang katuyuan tigpara palat sana. Pagkatapos pagpalaton balik na sa nangaya kamuta mayo pangayang advice si boss. Ay masakit yan. Kaya daw para balik-balik at mayo masanang advice agaro di ka naman na ganahan na magbalik. Dapat kayo magsadiri man na desisyon, magsadiri man na disposisyon. Ining mayor-elect na si Adrian Salceda kan Pulangi Albay. Di magparaasa kan dikta sa iya kan sa iyang tiyoon. Kaya iyan na tabi sa nga duwian na sitwasyon din sa Banluan kan na Pulangi na dahil makairo na dahil advice sa iyang tiyon. Katabi ka na duwian sa tuya report iliman si Rocky Bayubo. Salamat karon ng Rocky Bayubo. Bicol Connection Report. Nadang po nindo mga tugang ang report ni karondang Rocky Bayubo na ining mayor-elect na ini dyan sa Pulanging si Adrian Salceda. Kunig wada ang mga katuyuan sa iya, ang mga tao. Ipapasa pa sa iyang angkulon, tiyo na Congressman na Joey Salceda. Ay ano naman tayo, ikan mayor dyan na nakatukaw, ikan magbuti ka naman ang maniobra, ikan magdesisyon.
magdisposisyon araw kan problema sa pagbaha. Diyan po sa partikan na Pulanggi, na dahil mo lamang po da inaaksyonan and mahalangkaw, hararom na tubig ba, nagwawalat ng laboy, basura, asin man na garo na nagmisto lang laamawan, dahil man lamang dapat ipasumpit. Ay ano na tayo? Trabaho mas mapararom ang drainage canal. Diyan po sa party man na inikan na Pulanggi Albay. Perwisyo sa mga tao, sa mga negosyante, sa mga taong masaraod, maging sa mga motorista. Anong klaseng mga opisyal man na dyan sa partikan Pulanggi? Kung may sabahuan sa indong mga hero-hero, nag-aasa pa sa desisyon sa imong tiyoon na congressman. Ay, abahan na tayo. Nasa linya ko niyan, karon ng Philip Baracena. Lip, pare na ramrag. Salamat, tabi sa imo karondang Joey. Good morning sa mga parantabay niya to. Tama-tama, mga kaulay niya to ang naalalay sa soberano na tagapagtaram ka na Kasoreko 3. Awa. Good morning pala kay Acting General Manager Engineer Willie Boksit. Ayaw pa dyan si Engineer Buksit. GM. O paano yun ang tig GM ta? Ika, kontra ka baga ng tig na maray sa araw ka ni. Yaong ka pa manggiraray pala ng tig digdi. Mayo man problema kayan kay EGM. Ayaw. Ang importante. EGM, action agad. Ang importante dyan si GM nagsusuporta sa mga programa kan mga estasyoning radyo sa Rinconada. Oo. Saka si EGM saro ini sa nagpakarhay baga ka na Kasoreko 3. Kumbaga sa ano siya ang naging hulog ng langit. Garso pa. Oo. Kung pa Oo. Dahil ka na pagparahalo yun, sa baka dahil makabangon si Lisa Soberano. Soberano. Na alter ego ni DJ Mandy. Ma'am Rochelle, ano da Garolisa Soberano daan sa imong dating mo niya, sabi ni Philip. Good morning. O, naputol ka ba kalit? Hello, yes Sir Joey, good morning. Oy, alam, Soberano ng kang kasureko ang mga kaulay. Sabi ko po kay Sir Philip, huwag masyadong babasain yung mata. Hindi na, tama yung mga nakikita. May kasamang daguldol at kitkilat. May naputol daw ng mga ilang linya ng live wire ng kasureko. Okay naman na tayo, Sir Joey. Yun nga po, alam naman natin na medyo masungit yung panahon sa atin ngayon. So, definitely, double time, double effort na naman po sa mga lineman duty natin. But, yun naman po yung, kumbaga sa part namin, at least meron tayong mga naka-duty na mag-restore every time po may mga ganito tayong insidente. So far po, lahat naman na fully restored, yung lahat na reported sa atin for the past weekend. Kanina sa flag ceremony namin, na-discuss po ni Engineer Pobleo Cortez na fully restored na yung mga reported sites and area na nagkaroon po ng problema dahil dun sa kitkilat at dagildil kung mga nakaagi pong aldo hanggang simana. Ay, mabuti naman po pala at wala tayong problema ngayon na power interruption sa lahat ng serbisyong inaabot ng Kasureko 3, Ma'am Rochi. Opo,
Meron tayo, Sir Joey, yung mga scheduled interruption. Pero ito kasing scheduled interruption natin, ginagawa na namin tong weekly. Meron po kami talagang identified barangays na sasagasaan or tatamahan ng 9 hours pa interruption. Pero this is isolated wherein yung barangay lang yun na in-identify namin yung makaka-experience. Kung ma-observe nyo po, almost every day, meron kaming pinupost na identified barangay, pero again, this is isolated. Iba siya, hindi siya katulad ng feeder na lahat tayo maapektuhan or by area or by municipality. Pag ganyan naman, Ito, Sir Joey, clearing po ito. Everyday clearing. po kasi, everyday po kasi may ini-schedule talaga kaming barangay para pagkandakan namin ng clearing operation kasi hindi po kakayanin na weekly lang gagawin or once a week. Talaga pong 5 times every day, Mondays to Fridays, meron po kaming kiniklearing kasi 229 barangays tayo. Hindi pa rin maubos-ubos, Sir Joey, kasi syempre pag natapyasan, may grambong na naman. So, i-schedule na naman po otro. Almost ito, parang routine na ito na talagang araw. Ganun talaga, Sir Joey. Nandun tayo sa lugar po na natural sa atin yung vegetation. Kaya I guess, tama ka po, cycle na to, routinary. Kaya kailangan pong gawin. Oo nga, oo. Anyway, kumusta naman ang ating power rate? Nagkaroon ba tayo ng power rate increase or power rate decrease? Increase tayo, Sir Joey, opo. Kasi alam naman natin, nationally, globally, meron tayong issue sa fuel, sa coal, which is basically, yan po yung ginagamit ng ating mga power supplier. So kapag po si generation nag-demand sa amin ng mataas na presyo, yun din po yung ipapa-implement ng mga electric cooperatives. So basically kasi yung binibigay nilang rason is yun nga po yung presyo din ng coal sa world market plus yung mga countries pa identified na nagkakaroon din ng problema, hindi nila, kumbaga yung distribution hindi normalize ngayon, kaya parang no choice din sa generation, bibigyan nila tayo ng mataas na rate or mataas na singil. Pero yung dito sa atin sa Casoreco 3, kumbaga di pa ako nagsasabing mababa na. Kasi kung ikukumpara po sa co-op sa Bicol, for example, sa Casoreco 1, sa Casoreco 2, nasa 16 sila, Sir Joey. Samantalang tayo, 15. Ang Soreco po, ang Aleco, nasa 19. So tayo po, again, 15. Kumbaga, kung ikukumpara kanda, medyo mababa na kita, pero magabat panagad po at tong 15. So, expect po ng mga consumers natin this coming succeeding months, definitely po, baka po may increase pa yun. Increase, Joey, again, wala sa sa kakayahan ni Casoreco 3 na ipa-implement or i-impose itong increase sa rate kasi po, tandaan natin, pass on lang yung mga charges na ito. Mag-increase or mag-decrease ang rate, ang papasok sa Casoreco 3 ay naka-fix na 2 pesos lang. So the rest of the hindi siya direktang papasok sa Casoreco 3. Instead, kinokolekta lang siya ni Casoreco, then ito turn over siya kung saan siya dapat mapunta yung pera or yung pondo. Yung 15 pesos per kilowatt hour, for residential lang ba yun o kasama na yung sa commercial? Residential siya, Sir Joey. Residential. Opo. Basta commercial rate. Opo. Iba po yung multiplier kasi ng mga big loads, iba yung multiplier ng commercial, iba din po yung multiplier ng residential. Kaya lang mostly sa atin is residential, kaya yun po yung na-mention pong rate. Behind your control pala ang pag-i-increase ng power rate, ano ho? Yes po. Kung ano ang dikta sa taas, nyo, pero hindi nyo patungan. Yun po talaga, Sir Joey. Yung 2 pesos lang, nothing more, nothing less. Yun lang po ang papasok sa to sustain
yung mga maintenance natin. Anyway, di ba Sir Joey, meron tayong ERC to make that the rate na pinapa-implement ng Kasureko 3 is regulated. Ayun. At least, kumbaga sa kung i-compare nga, sabi mo, sa ibang mga cooperative sa Bicol Region, mas mababa po ang Kasureko 3 kung i-compare sa pagsingil sa pagpataw ng power rate. Opo, mas mababa na po tayo, Sir Joey. Kaya lang sa atin, kahit pa paano yung implication natin, kamahal. Kasi kung nagkukonsumo ka po ng 100 kilowatt per month, i-times natin, i-multiply natin sa 15, so definitely 1.5 agad po yun. Kaya medyo po talaga masakit sa bulsa, tsaka medyo po talaga aaray. Opo. Bill natin, Sir Joey, yun. Ano siya, general rule po talaga yun. Kapag lumampas po kayo sa due date, definitely yung account ninyo subject for disconnection. Ngayon po, itong sinasabi nating reconnection fee is 168. Pero ito pong reconnection fee is kinocontest din kasi natin siya, Sir Joey. Kasi this should be applied doon sa mga naputulan na. Inaayos natin actually, Sir Joey, ngayon yung system to be more yung parang on time po siya para hindi po tayo nagkakamali sa date kasi dun sa grace period para ma-identify kang due date ka na or subject for disconnection ka na. So, tinatry natin as much as possible itong 168, yung laging claim natin, huwag tayong papaabot ng due date para wag po tayong pumunta doon sa worst scenario na mapuputulan tayo. Para wala tayong pag-uusapan na 168, doon tayo sa range na binibigay sa atin na ma-settle po yung bill. Or else, ayan, mabibigyan ka ng 168, mabibigyan ka ng interest. Naputol po kita, Ma'am Rochi. Karondang Philip, paki-call back, naputol ang linya. From Kasureko 3 with our PIO, Public Information Officer, Ma'am Rochi Ann Iraula. Yan, balik kita. Ma'am, sorry naputol ang ating unlimited call ni Karondang Philip Barasina. Please go ahead again with your message. Yun nga yun, sir. Yung lagi nating pananagan sa mga member consumers as much as possible, wag na tayong papahabot ng due date para, di ba, Sir Joey, wala tayong pag-uusapan dito sa reconnection, wala tayong pag-uusapan na additional fees. Siguro naman po, 9 days, grace period is, kumbaga, enough na din to prepare where, in fact, alam natin sa sarili natin na kailangan nating magbayad ng bill. It's because nagkonsumo po tayo. So, 9 days yung ibibigay sa ating panahon or else, malalagyan po yan ng 168, malalagyan yan ng interest, plus malalagyan pa po yan ng penalty. So, lalong lalaki po. Lalaki yung didispone ring pera. Para po. Anyway, ma'am, malaki December. May ipinasabang board resolution ng ating mga junta direktiba ng Kasureko 3. May mga promo ba tayo? May mga benepisyo bang matatanggap ang mga empleyado at ano man ang pwedeng maging parang pakonsuelo sa mga member consumers ng Kasureko 3 ngayong darating na buwan ng Disyembre? Tinatry pa natin, Sir Joey. Actually, may mga proposals po ang board. Siguro po, it's too early lang na mag-announce ako na wala pang final decision po nila. Pero definitely meron po. Yung amnesty natin, Sir Joey, actually, sinimulan natin yun last February hanggang ngayon. And hanggang December yun, may amnesty tayo sa interest para doon sa mga long-time disconnected na mga member consumers. Hanggang December yun. The rest, yung quarter pa raffle, nangyayari pa rin po. Okay. We're also looking for other activities pa, kaya lang sabi ko nga, Sir Joey, hintayin natin yung final resolution ng board. Andito naman si Sir Philip, lagi-laging nandito dahil may binibisita dito. So definitely...
Merong 50, merong 30, opo. Yun, Sir Philip, applicable yun sa mga long-time disconnected. Lapitan lang nila yung mga supervisors nila sa kanya-kanyang area office. Ano po, nag-grant sila ng amnesty sa interest. Malaki pong discount yun. Minsan kasi yung interest, nadudoble na siya. Minsan nga, mas mataas pa siya sa principal amount. So, imagine nyo na lang po na mawawala yung interest. So, at least, malaking tulong po. Oo nga, yung sa systems loss ng Kasureco 3, kumusta? Bumaba ba? Yan nga po, isa yung rason yung ginagawa nating clearing operation. Oo. Naputol na naman ba? Go ahead. Malesen natin yung interruption and at the same time, mapababa yung system loss. And so far po, effective naman. Nandun pa rin po tayo sa cap or sa limit ng system loss natin. And syempre, hindi tayo titigil. Nag-strategize pa rin po mapababa. Titingnan natin din yung angulo ng mga pilferage, Sir Joey, sa mga nagdadaya, nag-illegal, nag-jumper, para po mas lalo pang mapababa. Kasi pagdating doon sa isang technical aspect sa system loss, kung ma-observe po ninyo, binalyuanta na po baga ang mga kontador, di ba po? Opo. Naglalagay po kaming kontador sa mga poste. Ang tawag po namin dyan, meter clustering. Oo. Ngayon, paglipat po nila sa mga obsolete ng mechanical na kontador, pinabalyuan na po na mo automatic ng libre Uy, sa wow. mga digital na kontador. Para lang yung TV, di ba, Oo. Sir Joey? Dati at TV, agko palikod, papukpukon mo, Correct. one smart TV na. So, nag-a-adapt din tayo sa mga changes sa technology. Saka dati, Hindi silang gugubat na mechanical correct. na. Oo. Pero ngayon po, digital na, kaya automatic po. Isa din yun sa factor bakit bumaba yung system loss. So, titingnan na din natin, kung ma-observe ninyo namin po ading meter clustering na binabaoy na lahat to, sa lahat ng member consumers within the Rinconada. So, mga diri pa po na aabot, yan, hinay-hinay lang kasi syempre, adi pong mga nagtatrabaho man, paluway-luway man sa nasirang nagtatrabaho. Kasi time-consuming din po sa paglipat ko wire, paglipat ko kontador, so bigyan din natin sila ng ample time. But definitely, lahat po tayo maaabot. Lahat ng kontador, ilalagay natin yan sa poste for monitoring purposes din ng Kasureco 3 to avoid pilferage and others. So, isa yun sa pinaka-factor bakit po nabawasan yung system loss natin. Ngayon, titingnan natin yung angulo po ng pilferage at the same time para mas lalo pa pong mapababa. Magaling. At mahusay, very well said. Isa na lang, magkano ng utang ng Kasureco 3 sa mga supplier natin? Sa value, Sir Joey, hindi ko alam. Kay Sir Philip. Yes. O, di ba? Performance indicators kung bakit po na-categorize ang isang electric co-op. So, dati po, kung titingnan natin before, bagsak ang Kasureco sa lahat ng key performance indicators, mapa-technical, institutional, financial, kaya nga po siya category E before. But now, sabi mo nga po, through the leadership ng aming AGM, naging category AAA na po. Wow. Kasureco 3. Congratulations sa inyo. So, yung assessment, Sir Joey, sa mga pikit matang ayaw maniwala, yung assessment po ay yun po yung last year performance ng Kasureco. Kasi syempre itong recent wala pa. I-assess to at the end of the year din. So, yung 2021 assessment po ng National Electrification Administration, naka-target na po si Kasureco 3. Ibig sabihin,
na-reach na niya yung mga criteria na siniset ni NIA para i-categorize ang isang electric co-op na ano ba siya, AAA ba siya or hindi. So, AAA, ibig sabihin performing, ibig sabihin nakapag-comply na, ibig sabihin may mga pagbabago, sabi mo nga po may mga innovations na na-adapt, na-implement, na aminin natin sa hindi, nagbigay po ng improvement sa overall performance ng co-op. So, doon po sa mga pikit mata pa rin na ayaw maniwala, opo, somehow, let's admit the fact na meron pong changes at kumbaga, meron ding kagandahan na ngayon. Katulad po noon, yung sinasabi mo, drive-thru. But then, yung challenge, Sir Joey, mas lalong mahirap i-sustain. Opo. So, opo, dapat yung continuous pa rin po na support ng mga member consumers, yun po yung kailangan pa nating lalo pang pagtrabahuhan kasi sabi ko nga po, ito ay hindi lang naman, hindi po ito award ng tulungan po. Dahil nakikita ko na religiously magbayad sila ng bayaran nila sa Kasureco 3 para naman po tuloy-tuloy po ang serbisyo nyo at mapalawak lalo pang mapahusay para po pag nagtutulungan yung member consumers as partner na rin ng management, siguro naman po mawawala na yung mga previous experience na paunti-unti napuputulan, sumabot tayo, hindi na tayo po na wala na mga huma ng disconnection ng ating mga supplier sa Kasureco 3. Isa yan sa inangaan ko sa inyo. Go ahead po. Yun po. Yun nga, Sir Joey. Tama yun. Wala na tayong pangamba. Dati, hanggang po na Kasureco. So doon po sa mga member consumers, simpleng pagbayad lang ng bill natin on time na distribution po nun, na tulong po nun para ito pong performance na electric co-op natin. Yun lang, Sir Joey. Thank you very much po. A million thanks, ma'am. Sa management and staff ng Kasureco 3 at members dahil sa pagtutulungan ho. So hindi na tayo nakaka-experience ng huma o pangamba puputulan ng supply. So religiously nagbabayad tayo at makakabayad pa rin tayo sa ating mga obligation sa ating mga supplier. So kaya kailangan ng pagtutulungan. So more yan, naputol na si Karondang Philip. Call back late para sa Extra Mutabi. Back to you, paring Philip. Go ahead. Yes, salamat kay Ma'am Ann saka kay classmate Rupine. Takon may reklamo ko pero may pigpapapicturean ng kontador. Sabi talagang reklamo. Pag nagreklamo ako,
mong para ready. Si Ma'am Cathy. Ma'am Kathleen, Ma'am Cathy, good morning. Saro ini sa mga ay ba kung saro dakol Dakol. na magagayo na empleyado kan Kasoreco 3. Oh. Mga artistahon. Oy, sa ka talaga, Lin. Ay, makonsilo ka talaga. Pagyaon sa luwas, igpaparapo na akong playboy, mayo nga ring bata. Ayan lang. Buhay niya ako ni. Oy, yan. Sanaw. Oh, Sabol. yes, okay. Congratulations, Girawan. Maki-amigo, maki-amiga. Yes. Ang importante, mahalaga. Yes, okay. Tama ka. Oh, Oy, dahil na pag... stress sa buhay. Correct. Anti-stress, oo. Basta ako nakaulay, nahalan mga stress ninda. Yes, oo. Oy, paragal pa. Rada sa banuan ka na paaw. Kay Kakap Melvin. Oy, Madali na. Pero makakasabay na kan Pentakasi sa Baaw. ang bao ba ka? Madali naman ang pintakasi. Oo. Kundi sa banuan mga kan Baaw, karon ng Joey, ang gusto ninda na mga ano yan, public official, federasyon. Makita may ginibo. Kadako na pala niya akong bakla sa partikan bao. Nailing nagyan ko, kadako na pala niya ako. Baka niya... Berlin. Oh, dapat para kunyano na yung kitang pakialam kaya yung man yan ang kapaladan basta para sa moya all elected official must be accountable at all times. Dapat magtrabaho, magandang performance, accomplishment and services sa public. Yun lang. Okay lang. Saka ang importante dyan, so gender and development. Correct. Oy, sige na. Manrot na karyera wala na tagapagtaram kan Kasoreco. Good morning na lang sa iyang mga pag-iriba kay Acting General Manager Willie Buxit. As in, siyempre, sa Gabos, Piran Bados. Ay, i-include mo naman sa grito mo. Good morning ng tikman sa mga bados. Piran Bados. Hindi man si Philip Maratana, RPN,
Radyo Ronda. Salamat na maray. Ako po mapaaram naman sa programa. Standby sa masunod. Sa lado technical, ang idol ko, paring Charlie Binaobra, sa lawas, Karundang Philip. Nakaulay po ang mabuot, matalino, magayong-gayon. Ma'am Rochi Iraula, kan kasulay ko tiyan sa tuya pong may gus na spokesperson. And yan man sa technical, duman sa transmitter, Joanna Divilla, Jimmy Guanzon, sa tuyang Officer of the Day, yan man digdi, Aldrin Orlanda, Ma'am Kayla Ligasyon. Ini po si